Grabe, ang lakas ng ulan ngayon dito sa Riyadh. So it's March 15, 2023, 4:35 in the afternoon here in Riyadh. Well, sa atin sa Pilipinas, medyo mahina pa to, pero dito malakas na. Yarab, yarab. Woo! Lakas oh. Kumakanta si Lisel. Lakas ng ulan. Uy! Ano? Wala. Paliligo daw sa ulan si Lisel. Oo. Minsan lang kasi umulan dito. Minsan lang umulan dito, no?